makakakuha ng blue side so far, ang siyang Natatalo. Tama. Natatalo, yes. Yeah. So, At ano kaya yung mapa, no? So, i-reverse na rin kaya para 3 reverse, pare. yun nandun na lang din eh. Tignan na natin. Pero right now, we are still randomizing our Game 3 map and it will be the expanding reverse once again. Sobrang Manifest yun ah. Back to back to back. Hindi ko na alam kung manifest pa. Parang pati yun predict ni Sir Wolf. Oo, pare, alam mo, may mga nagko-comment na nga kapag di ako nanonood, pag wala ako dito caster sa MPL, nanonood ako. May mga nagko-comment, sinasabi nila, hayop to si Wolf, pati pa yung mapa na predict na rin niya. Partida random na yan, 1 out of 4. 1 out of 4. You're another. You're another. Iba ka na. Iba ka. You're another. Ayun na. Well, welcome to game number 3. Jushin first pick. Jushin first pick na mabaho ating makikita dito, papi. Feeling ko Bakshaban? ganun eh. Bakshaban then Jushin first pick. Hindi ko inaalala ko ni third pa na Falcons nung game number 1. But it was indeed of Harith din na kanilang binan. Siguro, mayroon na ba tayong first pick grab ng Omega? Tingin mo? First pick grab. Or first two pala, sorry. First two picks na grab. Pero, buti na sabi mo yan. Kasi so far in this series, 100% win rate yung Grok. Panalo yung Grok ng Smart Omega ng Game 1. Panalo yung Grok ng Falcons ng Game number 2. So again, this could be a backshaban Bakshaban, sa Smart Omega. Tapos, feeling ko nga yung Grok ay nasa Red 1, Red 2. Kasi Jushin yung ano eh. Yung, First pick ng Falcons. Unless mag-shake up sila for Azusin ban. Tapos, well, ibibigay lang nila yung Grok priority sa Falcons in that way. So, baka they would go for a backsha nga talaga dito. Well, let's see kung backsha ban o backsha pick ba ang ating makikita dito. Coach Wura trying to take out one more hero before we go on to the first pick. Jushin first pick ang nakita natin, or at least priority sa Jushin talaga para sa Team Falcons. Iiwanan nilang bukas ito. Okay. Butterflies. Lalabas na ba ang butterflies? Butterflies? Apart from that, yung Grok yun ay try na. Okay. So, ang malaking katanungan na nakawin na ba agad ang Grok ng Omega? Grok funny? Kanina Lance sila Uranus, diba? So ngayon nakaban yung Lance. I wonder kung ano yung mga bands ng Falcons. Hindi ko na din maalala. Parang funny din nga yan. Parang funny, no? Pero sa ngayon, walang friend rin. So, ano to? Hayang Grok? Oh, early Grok pick para dito. Funny nga. At nilabas na rin yung funny ni Ryzen. And ito I will be completely honest. Masaya ako sa nakikita ko. Kasi mukhang magbabago yung pacing ng laro na to. Imposibleng walang gagawin ng maaga. Yung Grok funny, pare. Akay Arlott. Oh, wow. Ang unahin dito ng Falcons. Nag-work nung game number 2 itong tatlong heroes na to. So, hindi naman malabo na wala. And then yung Valentina. Ano ang counter sa Akay? Valentina, pare. Tama. Naisusulat. Naisusulat na nga. Wait. Kung nanonood ka, para sa'yo to. Oo. Tsaka, dahil ba naka-open tong Akay? Boss 5, Akay ba to? Hindi pa tayo Hindi sure. natin sure eh. Pwede kasing yan eh. Interchangeable talaga to eh. Oo, pwede pa nating makitang ibaliktad dyan. And to be fair, if there's one assassin na gusto nating makita kapag yan say Fanny, I would say a Hayabusa could be a great choice para dito. Yep, there's a chance. Kaso nga lang, alam nila na... Oh, okay. So alam dito na Omega. Sa thinking ng Omega, this is a jungler. Ito nga kayo na to. Kasi dalawang rooms yung kanilang binan. Isa sa mga pangtapat sa isang Arlott is the CC, but I doubt na ipipick to ng Omega. Baka maghanap pa sila ng isa pang frontliner. Glue? So, Glue is open. Uranus. Between the two, mukhang Yuray maganda. Yura. Oo, kasi may damage ka naman sa Fanny. Valentina has damage too if you want to. Ang masaya kasi sa Uranus, siya talaga yung nagbibigay ng libreng space and time para sa mga kakampi niya. Napakalaking bagay ng binibigay. Yung walang value by the way. Yung the moment na may Uranus ka, hindi niya kailangan ng pera para ibigay yun sa inyo. Yeah. So, Nola po, CC, pwede rin siyang kunin ng Omega, pero I doubt kasi ano nga sila dito. Naka-funny. There's the option of the Terisla din. Pero baka kunin nila yung carry muna ngayon, no? I've been waiting. Ayun. Kasi binan yung Claude ng Falcons. So, ang mangyayari, mauubusan sila ng marksman choice. Ang naitaw sa Falcons dito is the Bruno. Bruno or Brody? Or Brody.
Bro, Feeling ko time na ba? Para sa ano? No. Para sa Fanny? Just so you could have the stun as well. Pwede rin Moskov kung sakaling sagot. Sige. Pero if I'm being honest, pare, na ilang... Okay. But alam mo, itutuloy ko na rin yung sasabihin ko. Okay. Throughout MPL Philippines Season 16, wala pa tayong nakikitang Moskov na naging successful para sa... Kasi theoretically speaking, sa papel ay counter talaga ang Moskov against a Fanny. Yeah. Pero realistically speaking, ang nangyayari ngayon sa ating liga ay hindi lamang pinapansin ng Fanny yung Moskov. So, yung theory na counter itong Moskov, hindi gumagana. There's the Badang. Tempting ang Esmeralda ngayon para sa Omega. Oh yeah, actually. Akai as well as the Badang. Very tempting. Ganun din naman parang sustain. Pero hindi na magulat kung Therese lang nga talaga naging choice dito para kay James. Pero pag James, maalala mo yung SB, no? Yeah. Oo. Or... Focus is still open. Ay, hindi na. Wala na kasing wala nang chance for a Hilda kasi sinong i-Hilda mo dyan, di ba? Feeling ko talaga it's either Yura or Yura Esme. Esme. Ako parang Uranus na lang din talaga ang choice ko dito. Tempting lang talaga yung Esme dahil sa shields. Pero kung overall na impact na talagang pang frontlines, nandiyan ang Yura. At yun na nga yung magiging pick dito ng Omega. Smart pickup para dito sa Smart Omega with that Uranus. And now we have our final spread of heroes para dito sa game number 3. Latag lang uli natin yung realidad para sa dalawang teams na ito. Ang Smart Omega ay currently nasa number 5 ng ating liga with 4 points. Ang nasa ibabaw nila ay Twisted Minds na kanilang tinalo kahapon. At kung makakakuha sila ng puntos against Team Falcons ngayon, ay magtatay sila ng puntos sa Twisted Minds with 5 points. Para naman dito sa Team Falcons, ilang araw, ilang linggo na nating nakikita na sinusubukan nilang makakuha ng puntos. And this is their final time, their final try to get a point in week number 6. Ika nga ni Kyle TZ, ang bawat match dito ay do or die na para sa Team Falcons. And we are now in game number 3 matapos ang kanilang victory in game number 2. Welcome to the Land of Dawn. Ito ang ating pinakaunang serye ng ating Sunday Special para sa inyo in MPL Philippines Season 16. It's going to be Smart Omega versus Team Welcome to Falcons. Mobile Legends. And we're down to the very last game ng kanilang serye. Momentum is on to the side of Team Falcons, knowing na sila ay nanalo ng game number 2. Yeah. Oo, ibang klase din Pinag-usapan natin kanina na ang Omega after that victory against Twisted Minds ay magaling mag-ride ng momentum. Pero so far, facts lang, Grok wins games. Grok wins games. Para dito sa series na to. And if you think about it, maganda yung Grok sa game na to. Mataas yung vision at matutulungan yung Valentina na usually ay hindi na ganun kaganda ang laning stage. Pero dahil madedelay mo nga yung mid lane, napapaganda. Uy! Medyo kukuha yung Rampart na yun para kunin agad yung first blood para kay Ryzen. Nakita agad natin yung Kaple nung hindi makaalis si View dahil Purify yung gamit niya. There goes Ryzen. Oh my goodness. Okay, that is- Ito yung effect ng Grok Block. Oo. Na may misposition yung mga tipong Jushin. Kaya naman, nung game number 2, I felt like mas magandang nakawin na rin yung Grok. But this time, yun yung nangyari para sa Omega. First 2 picks Grok laban sa first pick Jushin ng Falcons na very evident kung bakit siya epektibo. Sabay kinombohan pa ng isang Fanny that allowed Omega to get that first blood. Maganda agad ang simula para sa Omega. Yan yung sinasabi nating praktisadong lason Hindi naman yung lason kadalasan dulo lang lumalabas. Minsan, simula pa lang mahapdi na. And that is something na na-expect natin mula sa Omega. Baka papasugod pa din si Flap dito. Susubukan ni Ryzen na kunin pero Wow! tactical reposition with that flicker mula kay Flap TZ. Makakatakas siya dun sa gagawin ni Ryzen. Meanwhile, yung tatlong members ng Smart Omega nakahanda rin naman sana for the response. Pero dahil umalis na rin si Ryzen, atras sila. Talino rin ang Earthen Rampart ni Super Yoshi doon, no? Na imbis na harangan niya yung dadaanan ng jumujombag doon sa ulo niya, hinarangan niya yung mga tutulong doon sa kalaban at napakabilis ng po. Turtle, secured para dito sa Team Falcons. So, interesting na rotation dito mula sa Omega, lalo doon sa jungle pattern ni Ryzen. Imbis na kumuha siya ng priority doon sa level 4, iniskip niya actually itong Rock Ursa to. Kanina pa yan buhay At dahil doon level 4 si Kaltizi, ang
Nirisk ni Ryzen ay makakuha ng kill dun sa may top lane para tulungan yung Uranus niya. And that might eventually lead na itong si Flapteasy hindi makakatulong dun sa turtle fight. Since hindi sila nakakuha ng kill at na-outplay sila ni Flap dun sa may top lane because of that flicker, naging awkward yung spot para kay Ryzen. Matagal siyang level 3 tapos naiwan niya yung kanyang Rock Ursa. Ngayon, kailangan niya mag-catch up when it comes to the farming. At sana nga makapag-catch up dahil kanina nakita natin kung gaano kahirap yung mga retry battle dito sa dalawang junglers na ito. You would like to see a true 50-50 but sa nakita natin sa game number 2, parang kahit 50-50 yung mga Lord takes natin, mga turtle takes natin, parang laging may extra 5% si Ryzen na kalamangan against Kyle TZ. Well, titignan natin ngayon yan kasi knowing na yung matchup ay Akai Fanny, parang sobrang limited na to 20% na lang yung na makuha mo yung turtle pa. Pero we're not for the turtle. We are for the kills. Yan ang papatunayan ng barangay because they're gonna get Ogwen. Pero nga lang si Super Yoshi ay pinuwat. Meron nga lang din siyang ginamit ng tech charge para makatakas at nakopya ni Haji yung heavy spin. Tingnan natin kung ano yung magiging sunod na target ni Ryzen dito. So far, sa dalawang attempts na naghahanap siya ng kill ay naging successful na ito parehas. Kaya naman 2-0 na dito si Ryzen. Para bang wala atang paki sa objective si Ryzen ngayon. Nag-flip ang switch hero ang gusto nila. And remember, the week number 1, when I was personally na-impressed dito sa ginawa ni Ryzen Fanny, yung gamit niya doon. At hindi rin siya ma-objective, ma-trade etong si Ryzen. At si Super Yoshi, hinahawakan na yung purple niya. Grabe namang teamwork to. Oo, tsaka tingnan mo, ni-reset na nga rin kahit papano at least siya. At mukhang mangnanakaw pa. Iba ang trade niya. Ayaw niya mag-turtle pare. Hari ng trade talaga. Hari ng trade. Pero nandiyan si View, nakita siya. Okay, naispatan na inaagaw pala. At tuluyan na nga nakuha ng ganon kabilis. At yung turtle ay mukhang ibibigay na ng libre para sa Team Falcons. That's a trade. Purple for a turtle. Pero para kasi sa Fanny, parang Lord yung purple eh. Tsaka pare, may sarili pa siyang purple eh. May exactly. babalikan pa siya pre. Kumbaga may naipundar pa sa Pilipinas matapos mag-Riyadh. Ryzen showing us a different approach as a jungler. Hindi natin sinasabing ito yung tamang play. We're just saying na ito yung naisip ni Ryzen na play for this particular moment. Alam niya na dahil sa heavy spin tapos meron pang badang, Delix nga naman kumontes pa doon sa mga turtle fights. So instead, what he did was to just go for the trades. Teka lang, sa middle lane, muntik-muntikan lang na magkaroon ng clash. Pero wala lang, nag-aalisan lang din ang dalawang kupunan. They are preparing for the turtle. Although matagal pa naman yun. Pero doon napatungo ang rotation. Kasi yung gold laners gusto na nilang bigyan ng ng alaga. Still very much a close game. 4 na daan lamang ang lamang ng Omega. And dahil yan sa hari ng trades na si Ryzen, nakakuha pa siya ng isa pang purple buff. Essentially, yung last 2 minutes or 3 minutes ng kanyang gameplay ay may hawak siyang purple buff. Yeah. Good cycling di ba? Parang hindi mo kunin agad dahil merong 15-second window na wala kang buff. Yes. So mas maganda na, or lalaki pa ngayon Technically, ano yun, sa 25 to 30 na window na wala kang buff dahil it takes for consideration mo pa yung mismong pag-take mo nung next na buff mo. But Ryzen is eliminating that factor. In fact, naniniwala ako dito sa Omega na parang hindi nila din kukontes itong turtle number 3. Mag-farm na lang din sila. Kuha na naman ang mga trades itong si Ryzen. So maybe Falcons, baka magkaroon sila dito ng idea na what if protektahan natin yung purple instead na kumuha tayo ng next turtle. Wow, parang yun yung kinounter mo yung counter nila. Exactly. How do you trade against the king of trades? Hanapin mo yung ite-trade niya bago pa man ding Kunin mo na puntaan. Parang sa Baraha may king of spades. Ito na. Sa Omega may king of trades. Oo. Si Ryzen bare. At ayan na nga. Turtle is spawning. Ang tanong, lalaban ba ang Omega dito? O te-trade na naman ba dito si Ryzen sa labang ito? Papapagalin ba nila ang tagpo dahil even yung turtle ay sinasayaw na tech charge pero nag-headbutt paalis si Kyle TZ at tumingin na lang kay Super Yoshi. Hindi siya nahuli doon sa setup at mukhang sasayaw muli ang dalawang upunahan, Flap, TZ and James. Silang dalawa nag-1v1 pati yung gold lane sa baba sila lang din ang gusto nilang magkalaban pero yung turtle ay mukhang kukunin na ng libre pinanaraset pa ng saglit. Wow! Okay. Mapapatagal pa! Tumagal nga! Pre, sumobrang tagal. In retry range na sana. Pinareset pa ni Super Yoshi ng back to 0, pre. Oh! Minus dash nga lang, wala kay Flap TZ. Kaso nga lang, wala silang damage para kitilin itong si James. At this is Lord ay Turtle 3 Part 2. Super Yoshi, ang tagapagmana
ng lason ni Chuck Mamba. Napanood na natin yun dati. Yun At yung yun ang pakita ni Yoshi. Yun yung nakakainis pare, yung konti na lang iyon na biglang papadiran. Eh dahil dyan no, sa oras na nabili nila, mukhang makakatori dito ang ari ng trade. Ryzen getting that turret once again. Pero meron ding makukuha ang Omega sa baba. Back-to-back turrets, bot lane and top lane. At mukhang gusto pa nilang makuha yung mid lane. Ang tanong mapoprotektahan ba ito ni Flap? Teka lang, si Ryzen, Super Marco, sinubukan ni Ryzen, medyo nasaktan doon sa turret damage and even doon sa sipatan, hindi ka alam tumama yung SOD at makakatakas pa itong si Ryzen. Meanwhile, Haji ginamit yung kinopyang heavy spin doon lang sa gitna pero wala pa namang casualties. Nakatingin lang din si James kay Kyle TZ. Sinusubukan nilang i-delay yung pagkuha ng mga bagay-bagay pero red ray ginamit na para ma-secure. Parang daming memories na bubalik ng Haji na nag-heavy spin Nakita ako bigla pare, parang siya din ata yun Wait lang may angulo si Super Yoshi pero hindi niya ibabato kasi si Ogwen lamang nandoon. So yeah, Valentina sa Haji from before. But tingin ko itong investment na ginagawa ng Omega, yung we're talking about the trade, especially pag delayed din naman itong Super Yoshi. Ang tunay na epekto nito is dun sa First Lord. Kasi kung papapansin natin, lumalaki yung EXP gap ng ating mga junglers. Sa ngayon, isang level lang. Ahead itong si Ryzen, pero ngayon, dalawa na pala. And eventually, pagdating ng First Lord natin, pag nagtuloy-tuloy itong tempo na to, mga kay Ryzen, makakakuha siya ng 2 levels ahead of Kyle TZ. At sa mga moments na yon, pwede na ngang i-contest yung Lord. At parang doon natin nakita yung advantage kanina, no? Napakadaming Lords ang nakuha ni Ryzen in game number 2. So palit tatalo sila doon, kita pa rin natin yung retribution advantage na meron dito ang jungler ng Smart Omega. Tuloy lamang ang paghahanap ng mga pwede pang makuha. Ryzen trying to dodge Flap TZ pero mukhang hindi pala si Ryzen ang kailangan tumakas doon. Nakatakas siya doon sa final slash. Naghanap si Haji na kanyang target na pwedeng kopyahin. Long lane play mula dito sa kay Super Marco. That's natural. Netski, hindi pa siya naka-Trinity sa ngayon. Yes. Talagang epekto ng mga pagbagal ng mga goal na nakuha. But he's near. So, just waiting for siguro isa pang wave at mukhang kukunin niya dito sa may bottom lane. Set up muna ang Omega sa Lord fight. Look at this, malefic roar pickup para dito kay Ryzen. Ibig sabihin nito ay kahit si Ogwen ay kaya niya nang punitin to a certain degree. So kailangan mag-ingat dito ng mga tanks ng Team Falcons dahil pwedeng mangbigla ang Omega. Available ang battle spell dito para kay Super Yoshi which means na pwede silang mangbigla on this possible Lord. By the way, dito na nga nagka-clock in yung sinasabi ni Wood kanina na may level advantage si Ryzen against Kyle TZ. Ayaw din mag-initiate ng Smart Omega. Probably hinihintay talaga nila yung Demon Hunter Sword mula kay Netski. At yung purple buff, syempre, wala para kay Ryzen. Ipiblitz ba nila dito ang Lord? Ito na, Trinity para kay Netski. Ngayon buo na, sisimulan at susubukan na rin ang Team Falcons na mataliin ang mga bagay-bagay. James ay sumugod na sa likuran. Wow! Kyle TZ getting the retribution. Hindi nakarating si Ryzen. Ngayon si James ay sumusubok na tapiin lahat ng sibat. Flap TZ with a final slash. Kaso nag-ipit na siya lahat-lahat. Doon sa likod niya lang. Wow! And a crucial Spear of Misery connecting to Ryzen ay hindi siya mamamatay ng mabilis. Although still, namatay pa rin naman. And it's few na lang nadidepensa para sa Team Falcons. Oh my goodness! Sa Falcons, nakaramdam sila na kukuha pa ng purple. Siguro inorasan nila yung purple buff ng Omega para alam nila kung kailan yun kukunin nito si Ryzen. Binlitz nila yung Lord. At syempre, meron tayong bakbakan ng dalawang nag-heavy spin. It's Kaltizi going up against Haji. But eventually, dahil wala namang kalaban si Kaltizi sa pag-retry, nakuha niya yun. But the hero turn, kung saan lumamang ang Omega, Ryzen, solido ang initiation. Flap TZ being dodged so many times by Omega, getting outplayed. But is still the 13th player to achieve 2,000 assists in MPLPH. Super Marco tinuhog yung dalawang members ng Omega. Unfortunately, still goes down. At sa lahat ng exchange na yun, si Netski ang pinakamasaya. Alive for all of those kills. Nakadalawang tore ang Omega matapos ang trades na yun. In fact, makukuha pa nga ng purple si Ryzen at patuloy pang ang gagamitin ng Team Falcons ang Lord na ito. Magagamit ata nila all the way to that inhibitor turret pero kailangan nila mag-ingat dahil Super Yoshi may hawak pa rin siyang battle spell dito. Super
Marco still looking for that potential engage. Netski, hindi gagamitin. Magra-rampart lang. Threatening that ultimate coming in from Super Yoshi. If ever na wala tong dash, Super Marco, malamang sa malamang ay nag-tech charge na. Pero Ryzen is getting those trades again doon sa top lane. Getting a turret down at hindi pa nabasag yung inhibitor nila doon sa baba. Ang ganda na nangyari doon. In fact, for Omega, even if yung Lord Lane na napunta sa Team Falcons ay potentially nagamit nga ng Team Falcons para bang mas may nakuha pa ang Omega doon. At yun na nga. We did not see how they initiated, pero kanina pa nila binababaran si Ogwin. Ogwin opting to not use the flicker. Smartly enough. Dahil alam niya na 53 seconds na lang magkakaroon na ng Lord. Mas importante na yan. So even when that's a kill, hindi naman ganun ka laking bagay para sa Falcons. Ang masakit nga lang dito is yung palaki na lead ng Omega. At ang overall effect ng pagbuhay ni Netski kanina sa teamfight is mauuna siyang magkaroon ng Wind of Nature. Nag-uunahan kasi yung dalawang marksman natin dito. And if Netski gets the Wind of Nature before the next na Lord, it will be crucial para sa Omega. So far, no, masisirip na nga natin sa ating Infinix in-game equipment. Super Marco already having that Wind of Nature, pero ito ay ang kanyang 4th item. Meanwhile, for the side of Netski, ganun din pala ang sitwasyon natin, no? Pero bumili kasi siya ng Fury Hammer. Pang Malefic gun yata to. Hindi ako nagkakamali. Ayan na, may Wind of Nature na rin. So sabi niya, teka, nag-Wind of Nature si Marco. Ako din. Hindi na pwedeng wala eh. The moment na mahanap nila yung isa't isa ay 1v1 scenario. And trust me, that will happen at some point in this game. Napaka-importante ng Wind of Nature na yan. Kung babalikan natin yung last Super Marco Moscow game, that was one of the most crucial Wind of Natures na pwede nating mapanood sa kanilang S16 run. Hari ng trade. Kahit magkagulo-gulo kayo dyan sa purple ko, kukunin ko yung purple mo. At nakuha na niya. Uy, na-retry ah. Rumetry. Si Kyle TZ ay napagamit na ng kanyang heavy spin. James ay humarap lang kay Flap TZ. Hinahabol ngayon ng Smart Omega, pero Ryzen goes in. Makakakuha siya ng kill. Siya pala yung hinihintay na dumating ng Smart Omega. And ngayon na 5v4 yung laban, maaaring puwersahin yung Lord Take. That might have been a very crucial mishap para dito kay Flap TC. Hindi tumama yung final slash plus the flicker play. Yun na nga eh. Grabe yung flicker ngayon. Makaka-recover na ng retribution itong si Kaltisi, pero wala siyang heavy spin. Napaka-crucial niyan. Buti na lang madedepensa ng Falcon yung long lane. Wala yatang purple buff si Ryzen na nakuha dahil naiwan lang yung maliit. Yung maliit lang. Oo, so dahil doon, kinuha pa niya yung kanya, maliit lang din. So wala siyang purple ngayon. Uy, napakalaki advantage. Ogwen! Papasok ngayon si Ogwen mula sa likod. Pinag-bitcraft. Si Haji nagiging target. Ngayon si Netski dun sa harap. Tinutunaw lang si Kyle TZ. Kaya mapipilitang umatras ang Team Falcons. Pero dahil sa Moscow, yung ma-pressure na ginagawa sa bottom lane, mukhang libreng hawak ngayon ng Team Falcons yung Lord. Reset malala para dito sa Lord na ito. At buhay pa naman ang miyembro ng dalawang opunan na pinapanood natin. Unti-unting bumabagsak ang inhibitor turret doon sa may bantang ibaba at patuloy lamang ang pressure na nanggagaling dito kay Super Marco. The SOD is not yet available pero pwedeng bumili ng oras at Team Falcons. May pinaplano din si Super Yoshi and even Netski. Mukhang sasalubungin at debate pero nandun din naman si Ogwen para tulungan just in case. Lord Dance ang gagawin ng Team Falcons. Nandyan si James para hawakan lang yung Lord na minsang hinawakan ng Team Falcons. No flicker for Flap TZ and Ogwen. Gaano kalaki ito? Sobrang laki bagay. Kasi nakita natin si Ogwen na ginamit yung flicker para dun sa palikod. Much like yung dalawang beses na ginawa dun sa may Twisted Minds na nilikuran niya with the initiation ng padang kasama yung flicker. And halos isang minuto to na opening window para sa Omega. Flaptizi will get his flicker. Pero the fact na wala itong si Ogwen, wala nung mga surprise badang initiation sa makikita natin. Teka, alam yata nilang wala pang purple buff itong si Ryzen kaya papersahin nila yung Lord na mabilisan ngayon with Super Marco. 5 members of Team Falcons. Si James lang ang nandun. Wala siyang magawa kundi tignan na kinukuha na ng Team Falcons pero siya'y mamamatay. At si Super Marco ang makakakuha ng Lord ngayon. Maghahabol ang Team Falcons. That's 5-4 at lamang ang Team Falcons sa numero pero aatras
atras din sila respetuhin ng barangay. A very decisive call mula dito sa Team Falcons. Alam nila na wala pang purple buff kaya ginaw na agad ang Lord na ito. In Super Marco, that was a near perfect reset mula kay Yes. Super Yoshi. Pero Super Marco with the presence of mind na last hitin yung Lord na yun. Inuna niya, alam niya wala makakalapit sa kanya. The fact na din si James ay nabigyan ng mga members ng Falcons, and also si Ryzen kasi nagpakita din dun sa may bottom lane, or at least dun sa isang part ng mapa na wala siya. Ang Falcons, na-identify nila, bigla na lang din nag-kick in yung experience na meron sila matagal na dito sa liga. Naturally, kinuha nila yung burst down dun sa may Lord. At ngayon nakakuha na ng lamang sa ating laban. Hinihintay na ngayon ng Team Falcons yung pwede nilang gawin. SOD kumonekta! Ryzen! Naaabutan pero Spirit of Misery lang yun papalayo at mabubuhay pa rin naman siya. Hindi na siya pinansin pa ng Team Falcons kasi yung baba ay pwedeng butas na at tuluyan na ngang nabasag, and this time pwedeng targetin doon sa itaas, and even yung gitna naka-ready ng Team Falcons na magbasag ng base ng barangay. At tutunawin lang ito yung Lord sa may batang ibaba. Mid lane na ako dito. Super Yoshi has the angle. Susubukan pa rin ng Team Falcons na kuhanin yung Torre. Ryzen doon sa taas. Mag-split na lang na paggamit ng Crimson Beacon. Super Marco even 50% HP. Aatras ng Team Falcons. Sa habol ba ang Omega? Ang tanong ay, makikita ba nila si Ryzen lang aagaw? Ogwen, makikita si Ryzen, pero si Ogwen lamang ang makakakita sa kanya. Makakalipad naman palayo si Ryzen, pero protektado ang kanyang purple buff. Retribution secures that purple para dito kay Kyle TZ, at mukhang gugutumin nila ng purple buff dito si Ryzen. And this is a switch mula sa Falcons, making lahat ng mga moves ng tama para sa mga the past few moments. In fact, yung 5 minutong nakikita natin dito na sumasayaw yung dalawang teams sa Lord, mas maganda yung macro nakita natin sa Falcons. Yung pag-knockout nila doon sa purple buff, yung pag-iwan nila doon sa maliit na purple buff doon sa kanilang side ng jungle, yung pag-protekta ni Ogwen, having the right mind to check yung kanilang purple buff. Tuloy-tuloy na good moves para sa Omega. At kung masakit ang pagkawala ng purple buff sa early game ng Fanny, mas masakit pagdating sa late game dahil dito na nag-play into factor yung layo ng naaabot mo dahil dun sa energy limitations ng isang Fanny. Especially with the Evolved Lord upcoming 20 seconds from now. Maliban na lang tayo makakita ng laro na hindi natatapos pagkatapos makuha ang Evolved Lord na ito. And for Omega, hawak nila yung laro na to for the longest time. If they're able to secure this Lord, kung makuha ni Ryzen ang Lord na ito, ay pwede nilang matapos ang laro. But for Kyle TZ, redemption, yan ang gusto nilang mahanap. You forced to use that Crimson Beacon. At rekta na nga para doon sa Lord na yon. And thankfully for both teams ay kompleto ang kanilang mga battle spells. This is an all-out war para dito sa Evolved Lord. Napwersa din naman nila yung heavy spin na kinopya ni Haji. Pero meron sa siyang ultimate ulit para kopyahin muli yun. Wala na namang purple buff at kukunin na naman ni Kyle TZ ang Yoshi. para kay Ryzen. Okay, Ogwen. Mabibigyan! Tectonic charge! Susubong ngayon! Pero teka lang, kakalma. Dahil alam din ng Smart Omega na medyo kailangan na nilang labanan itong si Super Marco. Medyo masakit yung damage sa Ryzen. Oh no! Marco! Hindi pa rin nakikita. Hindi na nakikita pero niya. Nung nakita na, hindi lang pinansin tapos babay na. At pinigilan lang nilang makuha ni Ryzen yung purple buff nila. Ngayon may Lord ulit na pwedeng madaliin. Hahabulin ba? Hindi. Dahil dun sa Lord nakatingin ang Team Falcons 5v5. Kaso nga lang si Ryzen nagpipilitang mag-pressure dun sa bottom lane. Ang tanong ay tutuloy ba nila dito? Sasayawin nila. Team Falcons, James ang tatangke para dito sa Omega. Si Ryzen ay nasa baba. Mukhang itutuloy na nila. Madaliin, sinisipat-sipat. James nandun sa likuran. Sinubukan Super Marco. May heavy spin mula kay Haji. At kumamatay! Reset. Ang bulletproof na reset na yung Lord. Oh, no! Nets inabuhat. Pio susubok pa. Pero it's a shutdown kill mula kay Nets. At si Open low on HP na rin. Pero doon sa may bandang baba ay Easy will die too. Double kill para kay Netski ngayon. 5v2. Kakayanin ba ng dalawa na depensahan pa kasi ang barangay ay didiretso. At naririnig mo na ang double call mula sa barangay. Lilipad pa ba ang Team Falcons? 30 segundos para sa mga kakampi. Walang heavy spin si Kyle TZ. Hindi niyo masusubukan to. Yung depensa ay kukulangin. At nandiyan pa yung terrified. 15 quest clock. Pero ang barangay ay nakatingin na sa base mismo ng Falcons. At ilang segundo. Teka, walang minions. Hihintayin nila. Pero nandyan na at ang barangay. Sila ang tutungo sa game 3 at kukuha ng putos.
Smart Omega. Haji, isa sa mga pinakamagaling na humawak ng Valentina for the longest time sa MPL. Kinuha yung heavy spin, hinanap si Super Marco. Walang magic defense yung ating Moskov dito mula sa Falcons. Kaya naman yung full item, Haji, ang tumunaw sa isang Moskov. Wow. And the decision coming in from that gave Falcons another tough loss. Palakpakan pa rin natin ang Team Falcons, former world champions, still looking for their spark this season, and hopefully balang araw ay mahanap nila muli iyon. Ang panalo sa seryeng ito ay Smart Omega, securing another point. Now 5 points in our Infinite standings. Kausapin na natin ang Smart Omega sa main stage kasama ang ating mga hosts. Oh, what a solid week para sa barangay. Give it up for your winners, Smart Omega! Haji, I want to look at you first. I want to talk to you, Haji. Man, ibang klase yung naging final clash. Umabot sa punto na nahati niyo yung laban. What was the conversation like? Ano yung comms ninyo? Kasi yung una yung nahanap, Super Marco, it was the most important player na dapat nyo mahanap. Ano yung naging comms nyo during that last clash? Ano po wala po gaano kaming comms nun Parang kanya-kanya na kami nun Tapos naisip ko kasi si Moskov lang yung damage dealer nila. Kaya nagplank ako, tapos siya yung tinarget ko. That led to their victory, Odin. It was a very long game for game number 3, pero napansin natin dun sa mga early parts, talagang nakita natin yung discipline ng kanilang team. Pero ngayon gusto kong tanungin si Ryzen, kasi halos hindi ka nakapag-purple buff using that Fanny. Oo nga. Ryzen, paano mo nakikip na maging kalmado sa game na yon kahit hindi ka nakapag-purple buff at umabot tayo sa late game at napanalo nyo yun? Kasi sa sa mga practice din po namin Parang sanay na ako walang buff pag nagpapani ako. Ano ba pinagkaiba? Anong pinagkaiba pag feeling mo, kasi nasanay ka nasanay ka nang wala kang buff. So yung galaw mo ba ngayon, parang may buff ka pa rin? Paano mo siya nagagawa? Hindi, pag wala po akong buff, lang talaga yung trabaho ko lang inisip ko minion lang talaga Okay. Tips yun Tips yun para sa lahat ng Fanny user. I wish I have that discipline sa paglalaro at pag-control ng map. And gusto ko naman ngayon tanungin si Coach Wara. Hello, Coach. Coach, Ayan. Ona's gonna have your question. Coach, alam natin na anything can happen at malapit na tayo sa playoffs ladder. Considering na konting weeks na lang ay playoffs na. Ano po sa tingin nyo yung confidence level nyo ngayon with your team? Hindi ko masyado narinig pero one game at a time lang ang mindset namin. So kahit sino lang, yun, preparation, kung sino kalaban namin, ayun lang. Coach, this was such a great week para sa inyo, and the team that you defeated was a team na hinahabol din kayo towards that playoff spot. You still have more remaining matches sa mga susunod na 2 linggo. Talk to us about it. What are we gonna expect from Smart Omega? Well, ayun, pataas lang yung namin yung goal namin and mindset namin. So siguro yun, gameplay pataas lang. So ayun ang goal namin. Patuloy ang pagtaas. Ito ang tagumpay ng barangay Smart Omega! It was an incredible week. Ryzen gets the mic, but hey, kahit walang purple buff yung Fanny, he was able to get the job done. Kakaibang discipline ang pinakita nila, especially nung game number 3. And I'm excited to know kung ano nga ba ang masasabing analysis ng ating mga casters. Maraming salamat sa ating mga hosts, pati rin sa Smart Omega. Nakita natin na tagal locked in ang Smart Omega ngayon. One game at a time, yan ang sabi ni Coach Wura. And this is something na mukhang nakikita natin na nagbabago na nga ang laruan ng Smart Omega. Yeah, it's evident na iba yung week 6 Omega na nakita natin from the first 5 weeks ng ating MPL PG 16 at napakalayo no kanilang pinakita.
I think ang pinaka-commendable dito is them being on the same page. At the same time, yung mga ginagawang ad-libs ng ating mga players. Katulad itong sin-explain ni Haji dun sa post-game na interview. At pati na rin syempre itong si Netsky just doing his job all the time. 0 deaths na naman. Itong si Netsky. Oo. Ibang klase na naman talaga ang laruan ni Netsky dito. And if we look back the last performances of Netsky, hindi na natin talaga madi-discount that he is starting to look like one of the best gold laners dito sa Pilipinas. One of the, if not the hardest region para matawag ng ganong klaseng titulo. Hindi na pwedeng i-ignore. Si Netsky ay kailangan ng tignan bilang gold laner. Patindi ng patindi yung bitawan ng buong Smart Omega. When in fact, doon sa nakita nating performance out of that game number 3, parang yun na nga yung nagiging requirement kapag funny user ka. Matuto kang mag-funny ng walang purple buff. Matuto kang magtiis. Oo. Ang dami natin nakita mga magandang plays na ginawa ng iba't ibang mga players dito. Pati rin naman dito sa Falcons, lalo na itong trade na nakita. But yung prompt mula sa Omega na to me fight after this, natuhog nga yung dalawang members dito. The only death para doon sa ating Fanny. And then the punishment doon kay Caltizi. Haji, yung game sense na i-go itong si Super Marco sa moments that mattered so much. We are gonna see it through the highlights. Makakakuha ang Falcons ng magandang pwesto. Tingnan mo, ito kasi underrated sa isang Valentina na siguro nakalimutan na rin ng mga gold laners natin. Sa late game, kapag wala kang Athena Shield, one hit ka ng isang full item na Valentina. No, at parang nagtitimpi si Haji eh. Sometimes kasi kapag nakita mo na yung ganong klaseng damage yung maaga pa lang, mapapabuild ka ng mga ibang items that would change the course of the late game. Pero hindi binira ni Haji si Super Marco kahit isang beses up until to the point na wala ng choice, na hindi na makaka-comeback pa. And that timing was just so precise coming in from Haji. Gusto kong balikan yung sinabi mo kanina, Wolf, that Haji, in his experience, in his time in MPL Philippines, dito mo talaga masasabi that Haji brings in a certain type of experience na tried and tested na ng oras dito sa liga. Yun yung telltale sign eh. Kasi magiging parang ka na lang talaga i-improve ka na lang as a player. Pagdating dun sa mga late game scenario kung saan hindi na meron ka plano, gusto mo mag-set up ng box. Pero yung kalaban mo magaling din at dinidisrupt yung gusto nyo gawin. At nakikita natin na constantly si Ryzen hindi naaabot yung gold laner ng kalaban. So ano pa yung pwedeng natin gawin? Kailangan natin maghanap ng isang way para makapag-dive. Haji with the flicker, with the heavy spin, hindi siya pinapansin ng Falcons kasi mas nakafocus yung Falcons kay Ryzen at kay Netsky. Kaya naman, dun sa moment na iniwan nila si Super Marco na walang flicker at naka-purify lang laban kay Haji, walang Athena Shield or Rose Gold Meteor, anything to defend him. Meron pala siyang Rose Gold Meteor dito pero wala siya Athena Shield. One hit siya ng isang Haji. And for the longest time din kasi si James lang yung laging sumusugod sa kanya. Knowing na may blade armor si James, parang binibigay niya yung ilang factor dun sa Moscow. But because of the Trinity na meron yung Moscow, parang nire-render useless na lang niya yung reflect back na damage. Kaya parang sabi niya, kaya ko naman kung may magdadive sa akin. Pero dahil nandun si Haji at that perfect moment, even utilizing yung ginamit niyang heavy spin na pang-counter sana dun sa papalapit na jungler. Ang kaso, mas ginamit niya para patayin si Super Marco. Tsaka itong ganitong klaseng build on the Valentina with the lightning truncheon, ito yung nakakabigla eh. If you are a squishy target such as Super Marco, again with no magic defense items, makikita mo talagang babakat ng damage to. And for the most part, again, we go back to that topic na no choice ka na. No choice eh. Kasi hindi ka naman pwede mag-buy and sell ng Athena eh. That's right. And you cannot blame Super Marco. Sinasabi natin na kailangan may magic defense ka whatsoever. But that was in the past. Ngayon, alam natin na ang mga marksman, meron talagang go signal na mag-full damage build. Siguro mag-immortality ka, pag-buy and sell ka. Rose Gold Meteor is a hybrid. Meron siyang konting offense pero mataas din yung kanyang defense. But in those specific moments, ginawan na lang talaga ng paraan ni Haji. Naging problem solver itong Valentina mula sa Omega. Yung pinaka-veteran at pinaka-madaming achievements sa side ng Omega ang nag-step up naman din talaga in that moment. But for the entirety of the game, ito naman si Netsky with 0 deaths on this carry. Against Akai, tapos meron kang Arlot, Padang, ganun katindi ang pinakita din naman.
And this is good, no? For a good week for Smart Omega. Honestly, 2-0. Nakakuha sila ng puntos against Twisted Minds ngayon. Nakakuha ng puntos against Team Falcons. And of course, the carry and the PPI rich guy of this game. Walang iba kundi si Netsky. Actually, no, back-to-back, si Super Marco nakakuha ng award na ito. But for game number 3 that seals this series, it would be Netsky finally making himself known sa seryeng ito. Even up to that last moment na kung saan mamatay na sana siya sa kamay nung Arlot ni Flap TZ. Oo. Even popping that wind of Wind of nature. nature. Diba? Perfectly. Diba, Mel, sinasabi natin that wind of nature was meant for Super